may mga tao talagang kahit obvious na ay dinedenay pa rin yung katotohanan. May mga tao kahit alam na na kasinungalingan ang isang bagay, paulit-ulit niyang itatatwa ito at sasabihin niyang totoo. Example, noong estudyante ako, marami akong nakikita na nangungopya. At isa ako doon sa mga nangopya. Ang laging reason namin, hindi naman masama yung mangopya. Gusto namin kasi makapasa. Natural lang mangopya. Kaibigan kita eh. Natural, nagpapakopya ka. Another example, nagyoyosi ako dati. Kahit marami na ako nakita na napahamak, napaikli ang buhay because of yosi. Ang lagi ko sinasabi, hindi totoo yan. Wala namang nangyari sa akin. At patuloy akong nag-yosi. Gusto niyo pa ng isang example? Kunwari, sa isang barkada, crush na crush ko yung isa. Tapos, nabibisto na ako ng mga barkada ko na crush ko yun. At tutuksoy nila ako, crush mo yun. No? Pero ako, sasabihin ko, hindi . Pero yung mata ko, laging nasa kanya. Yung isip ko, laging siya ang laman. Inisto ko ang FB. Ayan. So, ano ibig sabihin nun? Kahit na paulit-ulit nang sinasabi sa'yo na ito yung totoo, pero dinedenay mo. Why? Because komportable ka kung ano yung alam mong totoo. Ibig sabihin, komportable ka na sa ginagawa mong kasinungalingan. Komportable ka nang mag-deny ng katotohanan. Look what happened to Judas. The gospel today, sa dinner nila, diba sabi ni Jesus Christ, may isa sa inyong magtataksil sa akin, pero sabi ni Jesus Christ, sure ako Lord, hindi ako yun. Diba? Alam naman niyang siya lang ang nagbabalak gumawa nun. Pero sasabihin niya, sure ako, hindi ako yun. Yan. Alam nyo, kapag nakulong tayo sa isang kasinungalingan na nasanay na tayo mag-deny ng katotohanan, like what I said yesterday, what we deny or what we tell na kasinungalingan, pag ulit-ulit natin gagawin yan because kailangan natin suportahan. And therefore, magiging truth na iyan sa iyo. At magiging version of truth mo na yan, mahirap na yang pakawalan or mahirap nang labasan yan. Why? Because naniwala ka na totoo yung kasinungalingang sinimulan mo. And psychologically speaking, magkakaroon ng effect yan sa iyo eventually. So what are we going to do? Kailangan ba nating labasan yan o kailangan na mag-feel at home lang tayo dyan? Of course, you know the answer. Lumabas ka sa kasinungalingang iyan. The truth should set you free. And what we're going to do is to accept the truth. Tanggapin mo na hindi totoo ang mga bagay na o mga kasinungalingang sinabi mo. Or tanggapin mo na totoo yung isang bagay na paulit-ulit mong dinedenay. Once natanggap mo na yan, tanggapin mo rin yung mercy ni Lord para sa iyo. Because the Lord Himself is merciful. He has eternal mercy. Abundant mercy. Ayan, para sa atin. And maniwala ka na once you accepted the truth, the Lord Himself will grant forgiveness. Because that's what the Lord wants you to do. To accept Him as your Lord. Once again, this has been Kuya Bruguero saying, ako ang Kuya mo. God bless you.